At tangkilikin at ating laruin Lotto game sa kino Pati sweepstakes partner tayo Gadget din ang magkakas Cash ng swerte At bagong small town lottery Kaking hawakan Kinabukasan Lahat ng minimiting makakamtan Sa PCSO Huwag malulungkot, huwag mangangamba Sa mga pagsubok mayroon kang kasama PCSO puso ng bayan Lagi nating malalapitan Kakayanin natin to Kakayanin natin to Sa karamdaman tayo'y may gabay Babangon buong bansa Langlansan ng kinabukasan May pag-asang walang hanggan PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo Hindi umuurong sa pagtulong Kawang-gawa sa lahat sinusulong PCSO PCSO Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO PCSO Halina tayo nang maglaro ng loto Dala nito'y milyong-milyong papremyo Araw-araw bumili ng tiket nyo Baka bukas kayo maging milyonaryo Araw-araw, let's play Lotto PCSO Lotto Araw-araw, let's play Lotto PCSO Lotto Buhay giginawa, kapwa-tao asenso Nagbibigay saya Magandang gabi po muli sa ating lahat. Yung pagsisimulan na po natin ang third Apple Draw para sa araw na ito na may draw number 2505. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready Ating first winning number 2323. Ibabalik po natin ang tingin numero para makasama sa pangalawang palpili. Timer ready Second winning number 808. Ang ating number combination para sa ating third draw. Ang araw na ito ay 2308 in exact order. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po si Joker Martinez, nagsasabing PCSO. Tumulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw is held for June 26, 2024, 8:45 p.m. Draw are numbers 3, and 8. 23, 8,
PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo.